Ano po ni Sitio Matiway, San Felipe. Mainito ni guys. Nagpundo na po sa bago si Kalayo, ngunya nagbalik. Naglalagablab na apoy ang bumungad sa mga residente sa Matiway Road, sakop ng Barangay San Felipe, Naga City, pasado alas 9 kagabi. Makikita sa video ang pagkukumahog ng ilang empleyado sa junk shop na maisalba ang mga kalakal mula sa naggagalit na apoy. Past 9 p.m. kagabi po, may nakareceive kami ng maraming tawag na may nasusulo daw po sa along Matiway Road, San Felipe, harani kay Moraville. So bali, kundi po kami, pag-abot may yun na to, niludakula na si Kalayo kasi po yung involved is junk shop. Lumalabas sa pag-iimbestiga ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station na naiwang appliances ang maaaring pinagmulan ng apoy. Possible cause ng Kalayo is, according dun sa occupant, sa pamilya, may Bluetooth speaker po na naka-charge or naiwan. Hindi naman nila ina-admit totally na naka-charge, usually ganyan. Pero nakita po na yung wire ay umaapoy daw. So, more likely, inisip namin baka naka-charge siya during the time na nangyari yung incident. Magkukonduct pa lang po kami ng follow-up investigation kasi po medyo madilim talaga kahapon. Hindi pa namin ma-penetrate yung area. So, ngayon po, bali po, ngayon, mag-gather kami ng evidence gathering, mag-ilingan kung baka may other possible cause pa. Wala namang nasaktan sa nangyaring sunog maliban sa pinakawalang asong na trap at namatay nang mangyari ang insidente. Samantala, isa pang insidente ng sunog ang naitala sa Naga City sa bahagi ng Panganiban Drive, Naga City, kung saan tinupok ng apoy ang isang establishmento sa lugar pasado alas 2 ng hapon. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente. Jan Amador, CSN.